ating pinakamurang ring light na nabili sa Shopee. Hello everyone! Welcome back to my channel, Just Wanna Have Fun! For today's video guys, as you read naman sa title ng video na to, mag-unbox tayo ng pinakamurang ring light na nabili ko sa Shopee. But before that, kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. So, without further ado, let's get started. And 3, 2, and 1. Ayun na nga guys, mag-umpisa na tayo mag-unbox ng ating pinakamurang ring light na nabili sa Shopee. So, ito siya. In-order ko siya sa Shopee. Then, yung store is galing pa sa abroad. Ang sabi dun sa sa Shopee, it will take 15 to 20 days, ganon. Pero nakuha ko siya siguro more than 1 week lang. So, okay naman. Wala talagang balak bumili ng ring light. Pero kasi dun sa flash sale, ang hilig ko kasing mag-browse dun. Nakita ko siya. 469 lang. 6 inches lang siya. Tapos, binasa ko yung mga reviews. Ang gaganda. Keso, ang liit daw, pero ang ganda, liwanag, sulit daw, ganyan. So, eto, try ko siya. Ayun, maliit nga talaga siya. So, expected ko naman na to. So, check na natin guys. Kailangan natin ng gunting. So, yun lang pala yung packaging. Binuksan ko na agad na. Then, box. Ayan, yun na yung box, guys. So, nakalagay 6 inches dimmable ring light. Ayan. So, try na natin buksan. Ang simple lang ng lagahin. Ayun, so naka-bubble wrap. Simpleng bubble wrap lang. So, sana hindi sana gumagana pa to. Kasi medyo hindi sa, tawag yun, secure yung pagkaka-packaging nito. Pero otherwise, check natin. Ayan, so ganyan lang siya kasimple. So, ang laman niya guys, ito, yung 6 inches na ring light lang. Tapos, ito. Ito ating ikakabit dun sa stand mo or sa tripod mo. Then guys, wala siyang saksakan pala. Ano lang siya, cord. So, pwede mo ata itong isaksak sa power bank. Pwede siya sa power bank diretso guys. Gagano mo lang. Or, yun guys, pwede din siya dito kasi kasya naman sa mga chargers natin. Ayan. So, try na natin guys. Assemble muna natin. Paano ba to? Ito. So, ito. Dito yan. So, tama diba? Ay! Di pantay. Sana talaga effective to. Sana tama yung mga correct yung mga nabasa kong review about dito. Kasi kung hindi, sayang naman yung pera ko, guys. Tingnan natin kung ano magiging epekto nito sa video natin. Kung may ring light. And, lagay natin dito sa aking, Gorilla Pod. Gaganyan mo lang siya, guys. Ayan na siya, assemble na guys. So ako, itatry ko siya via power bank na lang para mas malapit, malayo kasi yung saksakan. Although mahaba naman siya, yung cord, siguro may din, ito siya kahaba. Ganyan, at isa pa ganyan. Siguro 2.5 yards, tama ba? Ganun ba yung yards?
Basta ganun guys, dalawang ganun ng kamay ko. So, try natin siya pailawin via the power bank. So, ito guys, makikita kayo, may switch siya. So, nakalagay, ito parang on and off. Then, ito umiilaw, ewan ko. Then, ito, plus and minus. Ayan. So, try natin. Ayan. So, nabasa ko dun sa description, may 3 colors. So, ito siguro yung dilaw, diba? Ayan. Ito yung warm. Yan, natataasan yung light niya. Yan. Yan yung pinakamataas, guys. Pinakamataas. Pababa. Ching. Yan yung pinakamahina niya. Try natin yung ibang kulay. Ito yung parang white ba to? Ito yung pinakamaliwanag niya. Nakikita niyo ba ako? Nakikita niyo ba ako? Hello! Ayan, so tapos ito ata yung okay. Ito naman, yung kanina, yun yung cool or yung parang natural. Then ito yung pinagsamang warm na cool na natural. Yan. Yan yung tatlo, dilaw, puti, then nalilito ako, basta ganun lang. Then ito yung white. Yan. Lakasin natin. Yan yung pinakamalakas, guys. Off natin. Oh, yun. So, try natin ilagay ngayon dito sa may camera ko kung magbabago ba. So, ayan guys, wala pa akong ring light niyan. Wala akong ilaw dyan. Room light lang. So, try natin. We get to set up natin. Yeah, nakalagay na siya. So, let's try kung may epekto ba sa pagmumukha ko. Oh, yung gumanda. So, ayan na yan, guys. May ring light na ako. Can you see? There's something in my eyes. Hi. Ayan. Todo na yan eh. Try natin ibang kulay. This is the warm color, guys. Warm. Ayan. So, parang sunny effect. Shades na ng kulang. Ayan. Then, try natin isa. Yun. Ito, parang pinaghalo siya, diba? Hindi siya gaanong warm, hindi din siya gaanong light. So, parang bet ko to. Ayan. Kasi parang natural. Ayan. Nahinaan siya, guys. Ang cute! Alam mo, ang sulit. Alam mo, totoo talaga yung mga nabasa kong review sa ang liit niya lang, pero ang lakas ng ilaw, guys. Kaya sulit yung 469 pesos ko dito. Kaysa bumili ka nung malaki, yung 18 inches. Nasa around 5,000 yun eh. 5,000 to 6,000. Ito, 469 lang. Okay, not bad na eh. Carry na siya. Diba? Wala nang shadow. Wala nang ano. I love it. So, tatapusin ko tong video na to na may ring light na ako. Ayan. So, that's it for today's video, guys. Kung nagustuhan mo to, please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel and hit the notification bell. Kung may mga further questions kayo, guys, please don't hesitate to comment down below. Tapos, ililink ko na rin sa description box ang link kung saan ko nabili ang ring light na to para makabili din kayo kung gusto nyo ng laman. Ayan, guys. So, bye, guys. See you in my next video. May ring light na ako, guys. Bye!